highly recommended. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. Hi guys! Welcome back to my channel. Ang lulutuin naman natin ngayon is roasted tomato pasta. And ito yung mga ingredients natin. Ito is fresh tomato, 2 kilos. Hinati ko siya sa 4 yung isang tomatoes. Tapos, this one is garlic. Mga ano to, 12 to 15 cloves of garlic. Yan, ganyan lang chop ko. Kaya guys, marami to ha. Kasi, in 2 batches ko lulutuin yung pasta. So, i-divide ko to into 2, tong mga ingredients na to. Tapos, meron tayo ditong cherry tomatoes. And, meron din tayong asparagus. Tapos, basil, breadcrumbs, parmesan cheese, olive oil, butter. Optional lang kung gusto nyo or ayaw nyo maglagay, pwede rin. And rock salt. Yan ang gagamitin ko. Tapos, meron ako ditong oregano. Maganda mag-partner ang oregano and tomato sauce. So, tomato, kaya nilagyan ko ng oregano. Lalagyan ko ng oregano. And ito yung nakita ko sa supermarket. Sa isang recipe na gagawin natin is, we'll be needing this, 1 kilo of pasta. So, take 500 grams, dalawa. Ang nakita ko doon is spinach fettuccine. Hindi ko pa na-try to, itong may spinach nila. 500 grams, and this is may number 2 eh. Number 30 na fettuccine pasta. And ayun, yun yung mga ingredients natin. So, babalik na lang ulit ako guys para sa susunod na step. And guys, i-roast na natin yung tomatoes. Lalagyan natin ng salt. Then pepper. Medyo damihan na natin. Nakalimutan ko yata ito sabihin kanina. Kailangan natin ng pepper. Mapurol na yung pepper. And lagyan din natin ng olive oil. Tapos, lagyan natin ng breadcrumbs. Optional lang to guys ha. Kung ayaw nyo, pwede nyo tong wag na lang ilagay. Mga lang siguro, 2 tablespoon. Ganyan. Tansyahin nyo na lang kung gaano kadami nyo gusto. Tapos, mix. Gamit na lang kamay. Nagugas naman ako kamay. Meron pala akong hindi nahati. Kaya mo na yan. Hindi na ako magdadagdag ng salt. Tama na muna yung nilagay ko. Mamaya pag niluto ko na to, dadagdagan ko pa ng salt. Kaya okay na muna yan. Make sure lang na ma-coat lahat. Eto, sa may pinaka-ilalim ko ilalagay. Itong may tomato. Itong may malalaking tomatoes. Ilalim ng oven. Eto, i-roast ko rin itong asparagus. Yung cherry tomatoes, tsaka asparagus, pero sa ibabaw to na part ng oven. Pinreheat na namin yung oven for 200 degrees Celsius and mga 20 to 30 minutes. Check na lang ng pag 20 minutes na, check nyo na lang. Lalagyan ko rin to ng lang. Kasi ayaw ng mga anak ko ng hilaw na cherry tomatoes, kaya i-roast natin. Actually, pang yan eh, pang design. Lalagyan ko rin ng olive oil. Drizzle lang. Yan. So, roast na to. Nilagyan ko na rin ng salt yan guys, yung pasta water. And then, mix nyo every now and then para hindi magdikit-dikit yung pasta. Tapos, mag-reserve kayo ng pasta water.
Habang hindi pa mainit yung oil, ilagay na yung garlic para ma-infuse na yung flavor ng garlic. Yan. Dagdagan natin konti. Okay na yan. Tapos 1/4 na ano to, butter nilagay ko. Hayaan lang natin ma-infuse. Hindi natin to hihintayin ma-toasted ah. And lagyan na rin natin ng pepper. Then salt. Then wait for 5 minutes or until magbubble yung oil. Tapos nilagay ko na rin yung roasted tomatoes. Enough ko yung kanina na ano natin, na ni-roast sa isang pan. And then, nilalagay ko na rin yung basil. Pinupunit ko lang sa kamay ko. Kasi gusto ko yung lasa and aroma ng basil is mag-combine na doon sa mga ibang ingredients na sinusutay natin. Sana naaamoy nyo rin guys kasi sobrang sarap ng amoy. And then guys, maglalagay na ako nitong pasta water na ni-reserve ko kanina. Huwag nyo kakalimutan lagi guys na mag-reserve ng pasta water. Kasi isi-save kayo nito lagi, lahat ng mga pasta dishes nyo. Isi-save kayo ng tatabi nyo pasta water. Kasi pag lalo na pag nahihirapan na kayo i-manage yung pasta, dagdagan nyo lang nun. And okay na siya ulit. Ganyan. Ilalagay na natin, magpi-plating na tayo. Medyo nagkamali ako dito guys, hindi ko siya nailagay sa mas malaki pero okay lang na nagawa naman ng paraan. Guys, hindi ko na naipakita dito sa video na nilagyan ko siya ng garnish. Nilagyan ko ng parmesan cheese, cherry tomatoes, and asparagus na ni-roast din natin kanina. Tapos nilagyan ko na rin siya ng basil. Taste test! Sarap! Walang plastikan to, walang plastic sa camera. I highly recommended. Ang sarap! Anong pasta mo, Tek? Roasted tomato pasta. Wow, ang sarap! Gawan mo ako na sa birthday ko. Sige. Dito ako nagluto. Ayan, Sa yung hindi naman strong yung pagkain ng basil, asparagus, tama-tama. Parang yung lasa ng ano to, parmesan cheese. May mozzarella to. Huwag ka na mag-invento ng wala.